Hello mga kabidyo, okay, samahan niyo muli ako sa araw na to dahil bubuuin na natin itong ating set na to. 4 na mid-high at 2 subwoofer, okay? Ipapakita natin kung ano yung laman ng ating mga speaker box na to. Itong set na to is para kay Sir Ben Bugtong ng Canada. At para sa ating mga kabidyo, okay dyan na magtatanong kung magkano ang inabot nito. At kung ano yung mga kasama ng set na to is abangan nyo na lang po yung ating video. Dahil sinabi ko po dyan kung magkano at kung ano ang mga kasama ng set na to. Okay? Okay, pakita muna natin yung ating loob ng box bago natin lagyan ng fiber peel. Okay, pininturahan po natin yung ating box sa loob. And then, papatungan pa natin ng pampalambot. Okay, umpisa na natin. Meron tayong fiber pin, okay, para sa ating speaker. Pwede rin foam ang ating ikabit para medyo lumambot yung ating sounds or tunog ng ating speaker. Okay, so ito po siya, manipis. Ilalagay natin sa loob ng ating speaker, kaya tapasin na natin. Okay, ang per yard nito is sumabot ng kulang-kulang 100. At nabili ko siya sa tindahan ng mga foam. Okay, ito na yung ating speaker na ikakabit na mid-high. Live at 700 watts. LP812. 8 ohms at ang ating speaker 300 watts. Nagamit tayo ng dividing network. Okay, meron siyang 2-way. Itong dividing network na to is hindi ko alam kung anong wattage niya dahil pinapakabit lang sa atin to. Hindi kasama sa ating order. Okay? Galing sa may-ari to. So papakita ko lang sa inyo yung itsura ng dividing network. Okay, ito siya. Tusunra. 2-way. At ito yung ating dividing network. May kasama siyang bumbilya. So nakabitan natin yung bumbilya niya. Tweeter, ND, and B is whooper. Ito yung ating B and tweeter. Ito is wala tayong linya rito. And then ang ating P plus is positive and then P minus is negative. Sabi rito 2.2 yung kanya capacitor. Okay, connect na natin.
Okay, so ito na, nakabit na natin sa ating dividing network. Medyo maliit yung space. Kaya medyo nahirapan tayo maglinang. So, nilagyan natin ng glue stick para mas safe sila at para hindi magdikit. Ayan. Okay, so ito yung ating speak on. Pinagsama natin yung wire. Ginamit natin yung number 1. Positive 1, negative 1. So ito yung link natin isa. Ito yung galing sa speaker, yung isang wire na to. And then ito yung ating papunta sa panibagong speak on. Ito yung loob ng ating speaker box. Ang ating dividing network. Okay, sarado na natin. Okay, lalagyan natin ng rubber para iwas kalampag ng takip ng ating box. Okay, pakita natin muna yung loob bago natin takpan yung ating speaker box. So, ayan na yung ating speaker. Nilagyan natin ng washer.
yung ating tornilyo. Okay, itong plunger is tinanggal muna natin, inatras natin para may pasok natin yung ating speaker. Dahil medyo mahirap ipasok yung ating speaker, kaya kailangan natin hugutin muna. So yan, hinugot natin kanina. And then after natin ilagay yung speaker is ibalik natin yung ating plunger. Medyo sikip kasi siya. Pwede naman siyang ipasok ng may plunger, kaya na medyo matagal or mahihirapan pa tayo ng konting oras. Sayang yung oras, kaya tinanggal lang muna natin ating tornilyo sa ating plunger. Okay, kabit na natin yung ating takip ng ating speaker box. Okay, ang ginamit nating tornilyo rito is size 11. Okay, 11 yung sa takip, and then sa ating loob ng speaker, size 8 yung ginamit natin sa loob ng ating speaker. Ito yung ating pangalawang box. Pakita ko na ulit sa inyo natin yan sa ating dual na speaker. Okay, para sa ating mga ka-video, okay guys, magtatanong ko pa paano yung connection natin sa dual. So, meron tayong link. Okay, pinarallel po natin yung ating wire. Ito yung galing natin sa speaker. Galing sa speaker, and then yung positive niya is pinarallel natin sa positive ng ating kabilang wire. Naging apat yung wire natin dito. Okay, dahil yung dalawang piraso is pumunta dito sa kabilang speaker. Okay, nilagyan natin ng stick glue para mas safe, and then tube. Okay, dahil tapos na nating buuin, ngayon naman is i-set up na natin para matesting na natin. Okay, para sa mga nagtatanong natin ka-video, okay, kung ano yung stand na gamit natin. Okay, ito yung ating stand ng ating speaker. Testingin natin is dalawang high lang yung ating gagamitin. Okay, yung wattage niya is 700 watts ang isang box yung ating speaker. Isang pares lang na miday ang ating gagamitin dahil yung ating amplifier is isa lang. So, para mas maganda yung quality ng ating sound sa ating miday. Okay? Integrated amp lang yung ating gagamitin, kaya i-set up na natin. Okay, ito nga, gagamit tayo ng mixer. Okay, itong mixer na to is hindi sa atin. Ni-repair lang natin.
Okay, pinalikot lang natin ng konti dahil meron siyang konting problema. Tetestingin lang natin. And then, gagamit tayo ng pang-high natin. Si Sakura 757. Gawin natin pang-high natin. And then, ang ating gagamitin pang-sub is si Krell 20. CA20. Ang wattage ng ating Krell is 1,000 per channel sa 8 ohms. Okay? Pero kung naka 4 ohms siya is 2,000 plus per channel. And then, itong si Sakura AB 757. Ang wattage niya is 1,650. Pero integrated amp lang siya, kaya hindi totoo yung kanyang wattage na nakasulat sa likod. Okay? Hindi kagaya ng ating power amp. And then, gagamitin natin equalizer is sa mixer mismo. Okay? Etong channel left na to, itong left channel na to is sa sub natin. So, ang channel, okay, kaya ito yung ating left channel. Kaya ito yung ating itataas ng sub or yung low, and then papatayin natin yung high, and then sa ating mid, so ayan siya, titiplayin pa natin siya, pero yan yung ating magiging equalizer para sa ating sub, sa ating mid. Okay, so mixer to amplifier, meron tayong isang mixer and then 2 amp. Ito yung linya sa ating likod, left and right, and then gumamit tayo ng YRCA para tipid linya. RCA, saksak natin sa BCD. Then yung linya natin sa ating power amp, ayan. And then ito yung linya natin sa ating speaker. So, testingin muna natin sa taas. Mamaya natin testingin yung baba. And then, dalawang sub. So, kagaya nga na sinabi ko is, dalawa lang yung ating gagamitin ng delay. Okay? Dahil kulang din tayo sa speak on. Kaya, paris-paris lang yung ating gagamitin. Okay, para sa ating mga ka-video okay dyan, na nagtatanong kung bakit laging ragatak yung ating pinatutugtog. Kaya ragatak yung ating pinatutugtog dahil ayoko makapiright. At the same time is maganda naman yung kanyang pagkakatimpla. At saka sound check lang naman. Okay? Kaya pagpasensyahan nyo na kung laging ragatak yung ating pinatutugtog. Okay, ang mahalaga naman is matesting natin ng maayos yung ating ginawang sound system. Kaya umpisa na natin.
testingin natin yung kabak na ginawa nating speak-on. So wala na siyang high, puro low na lang yung tumutunog, kaya testingin natin itong kabak or yung ibaba nating speak-on. Okay, para kay Sir Deng Bukdung, testingin natin po isa-isa yung ating speak-on na ginawa. Lahat yung ating speak-on. Ang ating sub naman, so wala nang sub. Okay naman lahat yung ating speak-on na ginawa. Okay, ngayon naman is testingin natin yung ating dalawa pang mid-high na ginawa. Okay, ito yung ating bagong testingin. So, okay naman siya. Natin ginagamit sa ating mid-high. Okay, gamitin natin yung itaas. So kagaya nga ng sabi ko sa inyo kanina, hindi natin magamit yung dalawa nating, yung apat nating
ilalagay nyo yung ating sound check sa ating binuong mga speaker box. And then sa ating setup. Okay? Sa ating binuo na 4 na mid-high at 2 subwoofer. Okay, ang ating subwoofer is 1000 watts at live. Okay, size 15. And then yung ating mid-high is size 12. At ang wattage niya per speaker is 700 watts. And then yung kanyang tweeter is 300. Okay, puro live po yung ating ginamit dito sa setup na to. Okay? And then ginamitan din natin ng ating amplifier. Okay? Power amp na Krell C820. At sa ating mid-high is si Sakura 757. Okay? And then gumamit din tayo ng mixer. Ang equalizer natin is mismo nasa mixer. Okay? At para sa ating mga ka-video okay dyan naman na magtatanong kung magkano yung setup na to. Okay, itong setup na to is 4 na mid-high na live at 2 subwoofer na size 15. So naka-fiber po yung ating speaker. And then nilagyan din natin ng speaker screen. Okay, itong setup na to is umabot ng 69,000. 2 subwoofer at 4 na mid-high. Okay, wala po siyang kasamang power amp and mixer. Medyo may kamahalan yung ating fiber and then yung ating mga speaker na kinabit. Para sa mga magtatanong ng size ng ating speaker na binuo, is puntahan nyo na lang yung ating naunang vlog. At itong setup na to is para kay Sir Den Bugtong ng Canada. At muli, maraming salamat kay Sir Den Bugtong sa kanyang tiwala sa atin dito sa setup na to. Okay, at hanggang dito na lang mga ka-video. Okay, sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo and notification bell, idamay nyo na para lagi kayong updated sa ating mga ginagawa mga video. Pwede rin po kayong bumisita sa ating Facebook page account. Ang account po natin is Video Okay and Turkish Box Randy. Paki-like na rin po and follow my Facebook page account. At hanggang dito na lang at maraming salamat at hanggang sa muli. God bless.